Ibang pasabog naman ang inamin ni Rita Gaviola o mas kilala bilang si Bajo Girl na may matagal na itong iniindang sakit. May malaking bukol sa katawan ni Rita na kailangan niyang bigyan ng pansin. Ani Rita, masakit ang bukol sa katawan niya tuwing nasasagi ito. Yan ang laman ng ating pag-uusapan ngayon dito lamang sa Viral Trends. The sun beginning Inamin ng dating Pinoy Big Brother teen housemate na si Rita Gaviola o mas kilala sa tawag na Bajau Girl na may iniinda siyang bukol o cyst sa katawan. Sa kanyang interview kay Karen Davila na mapapanood sa YouTube channel ng huli Ibinahagi niya ang ilang pagbabago sa buhay niya buhat ng maging ganap na siyang isang ina. Ani Rita, marami man daw ang nagbago sa kanyang buhay ngayong ganap na siyang isang ina. Pero hindi pa rin nawawala ang pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Matatandaan kamakailan lang ng aminin niya na mayroon na siyang baby girl na pinangalanan nilang Kiana. Kwento ni Rita, Bagamat handa siya sa pinasok niyang bagong chapter ng kanyang buhay, hindi pa rin maiiwasan na masaktan siya sa mga negatibong komento ng mga netizens. Maaga ka lumandi. Bobo ka. Kung inuna mo yung karyer mo kesa sa kalandian mo, anong ipapakain mo sa bata? Babalik ka sa pamamalimos mo. Pagbabahagi pa ni Rita, sa akin ang hirap na parang, ba't ganon? Hindi naman nila ako kilala totally. Ba't nila ako gahan Ganito, ganyan, na ang ipapakain ko raw sa anak ko ay galing sa hingi. Pero, itinuturing pa rin niya at ng kanyang partner na blessing ang kanilang anak. Sa kalagitnaan ng panayam ni Karen Davila kay Rita, ay nabanggit nito ang iniindang karamdaman. Chika niya, mayroon siyang cysts sa kanyang dibdib. Nagpa-check up na po ako dati. Meron po talaga siya. Sabi nila po, parang ano, bukol lang talaga. Normal lang sa babae, say pa ni Rita. Pagpapatuloy pa niya, tas ayon, binigyan ako ng gamot. So, umiinom ako hanggang sa nawala. Pero bumalik siya. Sundot na tanong ni Karen kung tumor nga ba ang tumutubong bukol sa katawan ni Rita. Opo, pero hindi cancer, sagot ng first time mom. Kahit na hindi ito cancerous, ay aminado siyang nag-aalala siya sa kanyang bukol. So, parang nagtataka na ako ulit kasi bumalik siya at masakit siya, lalo na pag natatamaan siya. Tapos kahit hawak lang, masakit po, lahat pa ni Rita. Sa kabila ng nararamdamang sakit, ay pinipilit na lamang niyang itong tiisin dahil mas uunahin niyang ibigay ang pampagamot niya sa kanyang pamilya. Kumbaga, parang kailangan kong tiisin na hindi ako nakapagpapacheck up. Kasi imbes na i-check up ko, ibigay ko na lang sa parents ko, pambili nila ng pagkain. Ganito lang po talaga ako. Nakikita nyo masaya, pero hindi nila alam may pinagdadaanan din ako. Seipa ni Rita. Nangako naman ang broadcaster na ipapatingin at sasagutin niya ang pagpapagamot sa bukol na tumutubo sa dibdib ni Bajo Girl para hindi na ito mag-aalala at maibsan ang isipin niya. Samantala, never naisip ni Rita na ipalaglag ang kanyang anak at sinabi pa nitong nagmature talaga siya nung dumating ang baby niya sa kanyang buhay. Hindi po talaga namin naisip na ipalaglag si Kiana. Nasa isip ko rin po kasi na blessing talaga siya from God. Yan ang naging pahayag ng partner ng tinaguriang Badjo Girl na si Rita Gaviola nang malaman nilang magiging nanay at tatay na sila. Sa interview ng news anchor na si Miss Karen Davila kay Rita na mapapanood sa kanyang vlog, na ikwento ng batang ina kung paano na bago ang kanyang buhay mula nang isilang ang kanyang anak. Blessing talaga si Baby sa amin Kahit simula nung dumating siya, ang daming nabago sa akin lalo na sa daddy niya. Kumbaga, dati kasi medyo may pagkaisip bata pa ako. So, parang nag talaga ako nung dumating siya sa buhay ko. Siya na lang talaga iniisip ko, hindi sarili ko. Pahayag pa ng dating Pinoy Big Brother housemate. Sabi pa ni Rita, wala siyang nararamdaman ni Katiting na pagsisisi na naging isa siyang ina sa edad na 19. Sabi nga ng tatay ng kanyang anak, hindi po talaga namin naisip na ipalaglag po si Kiana. Nasa isip ko rin po kasi blessing po yan, blessing from God pagsang ayo naman ni Rita. Para sa akin kasi kahit sino mang babae gustong magkaanak. Kasi 'di ba, maraming mga babae na nangangarap na gusto magkaanak pero hindi nabibigyan. So kami po na binigyan kami ni Lord, kaya bakit namin palalampasin 'to? Anya pa. Nauna rito inamin din ni Rita na talagang apiktado rin siya sa pambabash at pambabasto sa kanya ng ilang netizens nang inamin niya sa publiko ang tungkol sa kanyang pagdadalang tao. So ayon po yung hindi alam ng karamihan, lalo na yung pambabash nila. Mas lalong nakakaapekto sa akin yon. Kaya tiniis ko na lang ng tiniis, sabi pa ni Rita na unang nakilala matapos mag-viral sa social media ang kanyang litrato na nanlilimos kasama ang kanyang kapatid habang ginaganap ang Pahiyas Festival noong 2016. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klasing eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyo i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.